Good morning. Magandang araw po sa lahat, lalo na sa ating mga kababayan na OFW dyan. At ngayon nga po ay Mayo, kaya naman marami sa atin ngayon nagpo-post sa mga social media ng Santa Cruzan. At ito nga po, busy si ako dahil ang aking pamangkin ay kasali rin. Kaya naman gagawa tayo ng arko para sa kanya, sa kanyang pagrampa. Ayan, gumagawa ako nitong bulaklak na gawa sa plastic bag. At ito nga, busy kami dahil mamaya lang or bukas ay ito na ang ating ipinakaabangan. At syempre, ito ay mga DIY namin. Ganito kami dito. So, para makatipid, gumagawa kami ng sarili naming mga dekorasyon, kagaya nitong arko na ginagawa namin. At syempre ako yung gumagawa dyan ng bulaklak at kabit naman ng aking hipag. At may kanya-kanya kami dito mga task. Ayan, mga kakudkod, kumusta po ang lahat mga kabikulana ko dyan? Syempre, alam niyo naman na ang Bicolana o Bicolano mahilig sa mga nyog gata. Kaya naman ang tawag ko sa inyo ay mga kakudkod. Ayan. So ito ay minamadali namin. Oh. Ayan, ganyan po mga kakudkod ang ating finished product. Siyempre may ikakabit pa tayo dyan. So ganyan nga ang paggawa ng bulaklak. Maganda ang bulaklak na ito dahil siyempre kahit umulan man, hindi siya mababasa dahil ito ay plastic. Pero sabi nga nila maganda raw, mukhang totoo. Parang yung white rose. Oh, yan, nakita pa yung aking likod. Ang taga-video ko dyan ay aking pamangkin. Ang aking kapitbahay nagtinda ng banana or mga latundan yata. Ayan. At syempre, eto na naman ang ating pinagmamalaking arko. O, diba? Mukhang totoo pero hindi naman. At syempre, ito yung kanyang gagawin kong aayusan ko pa yan ng bouquet. At ang aking anak syempre ay kumakain ng saging. Ayan, kagigising lang ata niyan. At ito ay gagawan ko rin yan ng paraan kung saan ko siya ikakabit. Mamaya lang makikita nyo guys. Ayan, umulan. Habang tayo ay nagde-decorate ng arko ay umulan sa labas. Ayan, pero maganda yan kasi medyo mainit dito sa Pilipinas, kaya masarap naman ang panahon kapag umuulan. O, di ba malakas? At ito na nga, andito na. Pumunta na sa simbahan ang mga reyna para koronahan at lagyan ng sash. Ito nga, offertory. Kaya naman sila ay nakapila. At ayan ang aking pamangkin niya, naka-blue. Siya ay Reyna de los Angeles. Ayan, magaganda. At syempre, andyan ang aking anak at pamangkin na si Argos. Kasi sila yung mga side angels. At ayan na, mag-uumpisa na, tapos na yung misa. Kaya, ayan, ina-arrange na ni Father ang pila. Kasi ayan, magpo-prosesyon na ang mga reyna. Siyempre, nauuna dyan yung mga angels na may hawak ng mga letters na Ave Maria. So, sila yung mauuna. At siyempre, yung ating patron ng Bicolandia, si Nuestra Señora de Peña Francia. At ito na nga, nakapila na ang mga reyna. Ayan, may mga arko. Kanya-kanyang gawa ng arko. Pero yung iba naman, okay lang kahit walang arko. So, ito nga pala yung Flores de Mayo ngayon na ginanap ay magkahalo. So, mayroong mga senior citizen, may edad, or middle, or teenager, 14 above. So, ito na yung ginawa ko mga kakudkod. Ito yung arko ng aking pamangkin, yung kulay naka-blue siya. Ayan yung arko na ginawa natin. At syempre yung mga side angels, eto na, naglalakad na, umpisa na ng pagrampa or prosesyon. Iikutin nila yan ang ating mga kalsada dito sa amin sa bayan ng Minalabak.
mga 5 yata o 5 kalsada ang iniikot nila. Kasi ang lugar namin ay ito yung parang proper town dito sa amin. So andito yung munisipyo, simbahan, palengke at meron din kaming paaralan ng high school and elementary. Ito na. Buti na lang matyaga ang ating mga side angels na naglakad dahil akala namin sila ay magrereklamo at magpapakarga. Pero ayun, okay naman, nag-enjoy sila. Ito nga pala yung ginamit nila nung Easter Sunday at yung Palm Sunday, yung kanilang ginamit itong mga costume. So, pero dahil nga ang kulay ng aking pamangkin, ang gown ng aking pamangkin ay blue, kaya nilagyan natin na yan ng sash, yung parang sash ang tawag dyan, yung nasa side nila, yung kulay blue na tela, para naman mag-match sa kulay ng gown ng aking pamangkin. Ayan na. Mahaba-haba ang kanilang prosesyon. So, parang ito na yung huling kalsada na kanilang, ayan, iniikutan. Hindi nyo nakikita dito sa aking video na may mga nanonood, pero merong mga parte dyan, yung mga kanto-kanto ng bawat kalsada, marami talagang nanonood. So, dito sa aking video, hindi ko lang naipakita. So, may mga dinadaanan talaga sila na andun nag-aabang yung mga tao. So, ito yung aking bayaw na nagdadala ng arko kasi palitan yan. Bali, 4 sila na nagdadala ng arko. Ayan, nagutom, nauhaw, uminom ang ating mga side angels. So, ayun, ito yung parang medyo malaking kalsada to. Ito yung daanan papunta sa munisipyo. At syempre, ito na yung last na kalsada nila. At papasok na yan ulit sa simbahan. Yung pinaka-last part ng ating programa or program dito sa ating Santa Cruzan 2023. At ito na yung Reyna Elena dito sa amin sa simbahan. Ayan. Syempre, mai-share ko lang, gustong kuhain ng Reyna Elena ang aking anak na maging Constantine o yung katabi niya na bata, pero ayaw nilang maghiwalay ng aking pamangkin na si Argos. At syempre yung Reyna de las Flores nga ay dalawa talaga ang angel, kaya sila yung side angels ng aking pamangkin. Ayaw ng aking anak na mapahiwalay, kaya naghanap na lang ang Reyna ng magiging Constantine niya. So, okay naman na ang lahat. Masaya. Nag-enjoy kahit medyo napagod-pagod sa paglalakad. At syempre, nakakatuwa at naging successful din. Lalo ng paggawa ng ating arko. At syempre, yung mga ginamit. O yan, yung aking pamangkin. Nagpahinga ng kaunti sa ilalim ng punong kahoy. O, diba? Hindi yan nagpakarga. Talagang naglakad. Ayan yung ating ginawang arko. Medyo nasira lang at ang kulay green dahil nahahawakan siya. Pero okay naman. So, ayan ang ating arko na dinesign. Nakita ko lang yung mga pag-design ng daon na yan sa may YouTube. Ayan. So, dahil magpipicture, kaya pinapapost sila ng ganyan. O, ayan, diba? So, minsan, nag-i-stop sila dahil traffic. Parang may mga dumadaan dun sa kanto na mga sasakyan. Kaya kailangan nilang magpahinga ng kaunti. O, diba? Kaway-kaway pa more. O, diba? Hindi sila napagod. Ternong-terno yung dalawa na yan. At syempre, kahit yung paa nila, magkapareho yung kanilang suot, yung abaka. Marami dito sa amin na nagbebenta sa palengke, yung mga pangpaa na parang abaka. Yun. So, malapit-lapit na yan. So,
Ay isa pa palang kalsada ito mga kakudkod kasi iikutan pa nila yung isang kalsada bago pumasok ng simbahan. So ayan, napaka-smooth lang. Yung distansya, syempre ayaw nila ng magkadikit-dikit ang instruction ng organizer, ayun. At syempre yung cute-cute na angel na sumusunod. Bali dalawa sila ng uh, yung Reina de las Flores. Kaya naman yung itong angel na cute-cute na babae, dito yan sa likuran niya. Kasi pareho sila ng Reina o Reina de las Flores. So, hinahabol niya. Ang cute-cute. So, ayan. Ang ganda lang kasi alam niyo yung pag ginagawa mo yung isang bagay na masaya ka, kahit nakakapagod, okay na okay lang. At lalo na ito naman ay para sa ating simbahan. So, maganda naman kasi nakakapag-participate tayo, 'di ba? Sa mga alam ko na kahit saan man ngayon na mga simbahan, talagang nagkaroon ng Flores de Mayo. Talagang masaya, iba-ibang mga ayan, merong nakita tayo na drone, nagvi-video. Yung iba nga, mas bonggang-bonga at iba-iba yung mga design. Nakakatuwa, lalo na yung kanilang mga gown, yung arko, 'di ba? So kanya-kanya paraan kung paano natin i-celebrate yung Santa Cruzan o Flores de Mayo. Simple man yan o bongga, ang importante ay na i-share natin yung ating mga kakayanan, talent, at syempre ito'y para sa selebrasyon ng ating simbahan. Ano yung mga katungkulan ng mga reyna, ano yung mga ginagampanan, pagpapaalala sa atin yung mga katungkulan ng ating mga reyna, sino ba talaga sila. Kagaya ng Flores, yung Reyna de los Angeles, siya yung reyna ng mga angels, kagaya nga ni Angel Gabriel, na nagbigay na mensahe sa ating Inang Maria, na siya ang magbubuntis sa ating Panginoong Hesukristo. So, yun ang kahalagahan ng Reyna de los Angeles. So, nakalimutan namin, dapat pala ay binigyan natin ng mga angels ng trumpet kasi yun naman talaga yung simbolo nila. Sabi nga yung mga angels ay nagbibigay ng tuwa, umaawit, kapag mayroong mga magagandang balita, they sing with the trumpets, dahil nga dun sa kantang Long Time Ago in Bethlehem. Pag nakikita nyo ang lyrics na yun, makikita nyo doon or mababasa nyo kung ano yung mga ginagawa ng angels. They sing gamit yung trumpets, ayan. So, ito na, stop na muna sila dahil medyo mayroon na namang traffic at syempre, yung distance. Ang ganda ng panahon nitong araw na to, mga kakudkod, kasi hindi siya umulan at syempre, kahit medyo maalinsangan ng konti, sa labas naman okay lang. At nairaos naman ng matiwasay at masaya ang araw ng selebrasyon ng Santa Cruzan kahit sa simpleng paraan. O, diba? So, bongga-bongga ng aking arko na ginawa. At iyan ay plain lang kasi ang plain color kasi kahit anong damit or gown ng ating reyna, pwede siya. So, ito safe na safe ang kulay. At gustong-gusto ko yung green kasi napaka-fresh lalo na pag summer, 'di ba? Masaya or masarap sa mata tignan. Kahit yung bouquet niya, ginawa ko 'yan. So, tinerno ko 'yun sa kanyang arko na meron din siyang mga dahon-dahon. So, hindi lamang masyadong nakikita yung bulaklak pero andun yan ang bulaklak sa loob. So, 'di ba? Napaka-refreshing or masarap tignan sa mata.
kapag may nakikita tayo mga green. Yung green, yung mga dahon na yan sa sides, sa baba, yan ay fresh. So, nasisira lang kasi doon tayo humahawak yung ating mga arco boys. Pero yung mga may gulong na arco, magandang tignan yan. So, ito na, papasok na sila sa simbahan. Ito na yung elementary school dito sa amin sa bayan ng Minalabak. So, ito na yung last part or last na kalsada na iniikutan nila. So, andun na yung simbahan. So, andito na nga tayo mga kakudkod sa simbahan. Ito yung aming simbahan dito sa bayan ng Minalabak. St. Philip's and James Parish Church. Ito. At syempre, nagbi-bless na si Father. So, binibless niya or binibigyan ng blessings yung bawat reynas, arcos, at yung mga kasamaan din. So, ito yung part bago matapos ang celebration. So, may blessings yan with holy water. Ayan. So, isa-isang mga reyna kasama ang kanilang arko at yung mga props o kung sinong kasama ay binibless. So, yung mga angels ng Ave Maria, sila ay ibibless ni Father. Ito yung nakakatuwa dito sa tuwing Mayo kasi makikita mo talaga yung pagkakaisa, lalo na dito sa simbahan. At natatandaan ko pa noon mga kakudkod, talagang bawat barangay ay meron silang representative ng kanilang mga reyna. Kaya naman talagang full support ang bawat barangay. Kasi syempre, ikaw yung magre-represent. So, nakikita doon yung pagkakaisa talaga ng bawat barangay. At ngayon naman, ito na malapit na yung aking pamangkin dyan. Ayan. Sila na ang, siyempre mag-offer pala sila ng bulaklak sa ating inang Mama Mary. Or dito sa amin sa Bicol, si Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron ng Bicolandia. Ayan, nag-offer sila ng fresh flowers. Ayan nga, nag-offer na ang aking pamangkin at kasamang side angels at blines ni Father ang kanilang arko at mga kasamahan. So, malapit-lapit na to mga kakudkod matapos. Kaya naman talagang masaya ang lahat dahil eto hindi sila ginabi. So, wala masyadong nakitang hindi niya nakita yung mga ilaw kasi medyo maaga-aga pa, may liwanag pa nung natapos ang prosesyon. Ito na yung Reyna Elena kasama si Constantine. So, ayan. Hindi siya madilim. Kumbaga, karamihan nakikita natin yung mga nagpo-prosesyon ng Reyna Elena ay may mga kanya-kanyang ilaw. Pero this year, talagang maaga-aga pa natapos yung prosesyon. Ayan, thank you so much mga kakudkod, mga kumarikoy, at sa ating mga OFW kung saan man po kayo naroon. Ingat-ingat po kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aking vlog at sa ating kwentuhan, simpleng selebrasyon. At syempre, God bless everyone. Thank you so much once again. At kita-kits muli tayo sa ating mga susunod na vlog. Ayan. Keep on watching and please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for you to be notified on my next video. Thank you so much. At sa ating mga Kabicolana dyan, maray na hapon, maray na banggiyasin, maray na aldaw po. Diyos mabalos. See you. God bless everyone.